Sa panas, boss. Ha? Kirita ka. So at this point, bali pupuntahan namin yung shout out kay Apid Camp, si Alfred. Pupuntahan namin ngayon yung tinatawag nilang Katmon Falls dito sa Isabel Leyte. Anong barangay to, Fred? Katmon? Barangay Katmon. Mo kita ba Katmon? Bali sunod sa barangay yung pangalan ng falls. So mula doon sa may kalsada papunta dito, siguro mga 15 to 20 minutes lang yung lakaran. Nalay, bulugtong na taglugtungon kayo. Ubot. Kaya man lang. Kaya ra mo. Lugtungon kayo. Masukal na, no? Wala, lugtong na pa. Mo naman. Bali bababa dito sa may Pampang. Papuntang Sapa, sa ilog, no? Oh. Papuntang ilog. Sakto na, no? Puruga. Uy, river naman. Oh. Asan banda yung falls? Nara dari kini. Dito sa may right side. Right side. Lugsong na tayo na ba? Steve Pitt. Ayos. Habog di ay taas. Ayos man di ay. So, narating namin tong Katmon Falls sa loob ng 15 minuto lamang. Yan. Napakalapad dito. Maganda yung talon. Ayos.
Ambak ka, ambak. Laro na. Okay.